Hello guys! Ngayon ay gagawa naman ako ng kinilaw na tuna. Naalala niyo yung huli ng mister ko, yung malaking tuna? Ayan, gagawa ko ng kinilaw. Una kong ginagawa, nilalagyan ko ng suka. Bababad ko lang siya ng 10 minutes. After 10 minutes, tatapon ko yung suka na pinagbabaran. Tapos papalitan ko ng bago. Saka ko ilalagay yung mga panimpla, yung mga pangpalasa ko na nilalagay. Ayan, ninalo-halo ko lang muna siya. Ayan guys, after 10 minutes, ganyan na yung itsura niya. Pumuti na siya. Parang naalis na yung mga dugo-dugo niya sa laman. Tatanggalin ko lang yan sa suka. Tapos papalitan ko ng bago. Ayan, naalis ko na yung suka na pinagbabaran. Lalagay ko na ngayon yung mga ingredients na ilalagay ko. Dalawang klaseng sibuyas yung lalagay ko. Yung white at saka yung purple. May ginger din ako. Meron ding sili. At saka bawang. Yung sili pinitas ko lang dun sa tanim ko. Maliliit pa nga siya. Hindi pa siya masyadong malaki. Pero okay na. Maanghang na rin naman siya. Ilipat ko lang ng lalagyan kasi nahirapan akong maghalo kapag ganitong maliit. Mas madaling haluin kapag malaki yung lalagyan para hindi matapon din yung ginagawa kong kinilaw. Ayan nga pala yung huli ng asawa ko. Bagong huli kaya ayan, masarap siyang gawing kinilaw. Ayan, lagyan natin ng suka. Depende sa panglasa nyo kung gaano karami. Lagyan din natin ng kunting pamintang durog. Nilagyan ko din ng asin. Tapos yung baby ko na calamansi. Galing din sa garden ko. Bubot pa siya, kunti pa yung katas niya. Kasi wala akong stock na lemon. So, pinagtyagaan ko yung bunga ng calamansi kung hindi pa malaki. Pero okay na rin. Maasim na rin siya. Yan. Pigain ko lang lahat. Ang hirap niyang pigain kasi maliliit pa siya. Ready na ang aming kinilaw na tuna. Dinagdagan ko ng green chili, yung pangsigang, tsaka yung red. Hindi daw kasi masyadong manghang. Lalagay ko lang siya sa fridge ng sandali para lumamig bago namin kainin. Ayan, thank you for watching po. Kain po tayo.